Kanino kayang motor to? Sheila? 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 Anong nangyayari dito? Kaibigan ko po. Kaibigan? May kaibigan bang naglalampungan? Lumayas ka dito! Sige, Sheila. Mauna na ako. Sige po. Ba't niyo naman tinakot si Christian? Eh bakit kasi nagpapapasok ka ng lalaki dito nang hindi ko alam? Ma, pasensya na. Hindi ko po nasabi sa inyo kaagad. Hay nako! Siya nga pala, dumating na ang bayarin natin sa kuryente at tubig. Kailangan na natin mabayaran. Baka maputulan tayo. Nabigay ko na sa inyo kahapon yung pera? Kasi anak, nagastos ko yung pera eh. Naibayad ko na sa lending. Saan tayo kukuha ngayon ng pambayad? Sa susunod pa na linggo yung sahod ko. Mangutang na lang kaya ako sa kumare ko para may pambayad tayo. Baka kasi maputulan na tayo. Nay naman, puro kayo utang. Baka mamaya hindi mabayaran yung mga utang nyo. Di bali anak, di ba sabi mo, sasahod ka naman sa isang linggo? Bayaran mo na lang. Mare? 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 Oh, Mare, naparito ka. Ano sadya mo? Mare? Nakuha mo na ba yung pera mo? Oo, Mare, nakuha ko na. Bakit, Mare? Di mo pa ba nakukuha yung sayo? Hindi pa, Mare. Kailangan ko kasi ng pera. Baka maputulan kami. Pwede ba akong manghiram sa'yo? Ganun ba, Mare? Magkano naman hihiramin mo? Kahit mga 3,000 lang sana. Huwag kang mag-alala, babayaran din kita. Kapag nakuha ko ng pera ko sa lending. Ganun ba, Mare? Sandali lang. Eto, Mare. Salamat, Mare. Walang problema, Mare. Sige, Mare, alis na ako at may pupuntahan pa ako. Sige, mag-ingat ka. Mitch, kukunin ko sana yung hulog mo. Ma'am, hindi po ba pwedeng bukas na lang po? Pambabayad ko kasi ito ng kuryente at tubig. Ay, hindi pwede. Kailangan mo magbayad ngayon dahil due date mo na. Ganun po ba, ma'am? Ito po, oh. Ma! Ma! Walang ilaw sa loob! Akala ko ba nagbayad na kayo? Anak, may naningil kasi sa akin. Pinambayad ko muna. Masinunan niyo pa yon! Kayo kasi utang kayo ng utang! Babe, kanina ka pa? Hindi, kararating ko lang. Bakit ganyan ang mukha mo? Si Mama kasi, nakakainis. Bakit? Anong nangyari? Si Mama kasi, binigyan ko ng pera para bayaran niya yung tubig at ilaw namin. Kaso hindi niya binayaran, kaya naputulan kami. Ganun ba? Saan naman daw niya ginamit yung pera? Pinambayad daw niya sa mga utang niya. Nakakainis. Alam niya, kakarampot lang yung sahod ko, tapos ganun pa. Paano na yan? Eh di wala na kayong ilaw sa bahay niyo ngayon. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera para mabayaran.
Hindi man lang maisip ni Mama na pinaghihirapan ko din yung pera na kinikita ko. Babe, kung gusto mo, pwede naman kitang pahiramin. Wag na babe, nakakahiya naman. Pasensya ka na, pati ikaw nadadamay. Wala yon. Basta ang lagi mo lang iisipin, nandito lang ako para suportahan ka. Salamat babe. Mare? Mare? Mare, ikaw pala. Halika, tuloy ka. Halika, Mare, upo ka. Mare, naparito ako para kunin yung nahiram mong pera sa akin. Mare, pasensya ka na. Wala pa kasi akong pera ngayon. Mare, pangako, pag dumating ang pera ko, babayaran kita agad. Sana sa susunod, Mare, maibigay mo na kasi kailangan ko din ng pera. Oo, Mare. Salamat, ha. Oh, Mare, ano nangyayari sa'yo? Bigla akong nahilo, Mare. Hala, Mare, baka kung ano na yan. Magpa-check up ka kaya? Yun na nga ang problema ko, Mare. Wala akong pampa-check up. Bakit hindi ka humingi sa anak mo? Di ba may trabaho naman siya? Nahiya kasi akong humingi sa kanya, Mare. Baka isipin niya, nagdadrama lang ako. Ganun ba, Mare? Sige, ikaw ang bahala. Sana, Mare, ipangako mo na wag mong sasabihin sa anak ko na sa'yo ako humiram ng pera. Pangako, Mare. Sige, alis na ako. May pupuntahan pa kasi ako. Sige, Mare. Mag-ingat ka, ha. Sige. Salamat sa paghatid babe. Sige babe, una na ako. Sige. Mano po, Ninang? Kawaan ka ng Diyos, anak. O, kumusta ka na, Sheila? Ayos lang naman po ako, Ninang. Sheila, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano po yun, Ninang? Sheila, ayoko sanang sabihin sa'yo to. Kasi nangako ako kay mama mo. Pero nag-aalala ako sa kalagayan niya. Bakit po, Ninang? May nararamdaman kasi siya. Kaso, ayaw niya ipaalam sa'yo. Baka kasi kung anong isipin mo. Sige po, at kakausapin ko siya. Salamat po, Ninang. Ma, pwede ba tayong mag-usap? Ano yun, anak? Totoo po ba yung sinabi sa akin ni Ninang Ruby? Sabihin niyo po sa akin yung totoo, Ma. Anak, pasensya ka na kung hindi ko sa'yo sinasabi ang totoo. Baka isipin mo kasi nagdadrama lang ako. Ma, bakit hindi niyo sinasabi sa akin na may nararamdaman kayo? Anak, nahihiya na kasi ako sa'yo. Puro na lang ako hingi at nagiging pabigat na ako sa'yo. Ma, huwag mo lang isipin yun. Wala namang ibang tutulong sa'yo kundi ako lang. Kaya ma, iwasan niyo na ang pangungutang para hindi na po tayo nahihirapan. Sige anak, pangako. Ma, hayaan mo. Bukas na bukas sasamahan kitang magpatingin sa doktor. Salamat anak.